Toyota Vios. As for auto reverse po. Meron tayong pinandar ditong Vios. Nag-scan tayo. Dati walang communication ng kanyang ECU. Tapos ay wala yung kanyang check engine. Ang issue nito ay nangatkat ng daga. Huwag natin start. Okay. Maandar na. Wala tayong check engine. Okay. Clear sa ating scanner. Okay na. Okay. God bless.